Hello, good morning. Kainit, ginoo ko guys. Guys, good morning. Welcome back to my live. Ako po si Erika Imbang, ang kapatid ni Marites. Ang Reyna sa mga kanggaro. Reyna sa mga kung ano-ano na mga hayop-hayop dito sa mundo. Lumabas kayo dyan at samahan nyo ako sa pagkain dito sa aking mga palasyo. May mga palasyo na ako ngayon. Hello, ito ang tinatawag na paksiw na bangos sa may ano, sa kawali. At saka main ingredients ay gasol. Dahil kung wala kang gasol, hindi maluto. Tapos atakihin na natin ang bahaw na walang bukas, no? Tapos makaon sa kanuon yung bahaw. Kaya kuya, isa lang kuya ka magkaon sa kadlaw, pero ting banay. Oo, pagkain ng kanin. Pagkatapos ko tao, kainin ko tao din. Kaya i-share yung live ko. Good morning. Thank you so much sa buhay na mano na ibinigay sa akin ni Madam 100 star. RG Mindis. Si RG pala. Hi RG, I love you. Yan, hindi mabangbang yan na tao si RG. Paksew na bangos. Diyos ko, saan na yung kalapyutan? Kaya pwede lang kikamu to kaluto. Sa dako, gusto nyo gigamay. Kag mag-antos-antos. Kaya ko tanay, shout out. Good morning. Kaya ko tanay kuha ng, kaya tawag? Dubit kong. Mag-uyat ko, di ako kayo masunog kamot ko. Ganyan ka mga Pilipino, dahil meron kami kawali na malaki, gusto namin sa maliit. Margaret Molina, hello, good morning. Kasi shoutout ko lang sa iyo, di ba? Nanood sa Margaret Molina na friend ko yan, nandyan niya sa Ohio gozaimasu, Japan. Okay. Ay, buto mo, nahulog sa may sala na tawo. Ay, susa. Hindi ko na rin po ko sa ron, kay haboy na rin siya. Kaya doon ginaguba, ilang yung ato niya, Hello, good morning, Margaret Molina. Ako to, di ba? Na-shoutout kita kanina. Christina Grace, paksiw sa may ano tawag dito? Pinaksiw sa kamyas at saka ayan, sarap na yung sibuyas na puti. Ayan, may sibuyas at saka rabanos, no? Pinaksiw po siya sa rabanos. Kami na mga Ilonggo, yan ay lahat ng bagay, pwede namin yung tsagaan kung ano man yan uhian. Sa amin po mga Bisaya, more po ang mga sahog, konti lang yung isda. Oo. Pag uminom din kami, more water. Oo. Less rice. Oo. Para makatipid-tipid, tapos gumigising kami mga ganitong oras para isang handa na lang ba? Butan to na yun. Cecil Salburo, 100 star. Cecil Go, 100 star. Love you. Salburo. Salburo, isa. Cecil Salburo, 100 star. Yun. Para isang luto na lang baday. So manalangin muna tayo dahil buhay pa tayo. Lord Jesus, thank you so much sa mga pagkain, sa mga biyaya. Naway magbigay ng lakas sa amin. Nilayo niyo po kami sa sakit. Naway walang tao nagugutom, lalo ng pamilya namin. Pinapasalamatan kong lahat ng mga biyayang ito sa pangalan ni Jesucristo, tagapagligtas din. Nasenda na ni mo na ko. So ikang kalikuan ni o isenda na sa sa wall yan. Kadto ko sa Erika Imbang page tapos kapiling ang akong live. I-share mo dahil. Sarap dahil. Di na itong lagyan ko dyan. Lagyan ko. Ito pala yun. Diin. Sa iPad. Grabe, di na ako tayo makatulong sa yung Mga message. Ay, may lagyan ko dito. lang, i-resend. Isip na nanay. I-resend na kayo makatulong sa sa message. Mga po, yung mga may karoon ni, isip ko sa mong code yan. Sino wala man na nagligad, bago naman ang nagawa mo na. Huwag ka nga pag sa page mo, nagbuha mo lang, basta nabalato ko sa iya nga, iPad na lagyan ko. Hindi ko mag-login, kung na nagligad, ako man lang nag-login, may gagwa na sa iyano, dito sa gwa ba lang. May budi yun. Paras nung Diba? nasa ko kanina. Ganit, pero makatulong May sa code message na ko. galing, code mo sa Message sa code mo total. Para umamon daw. Continue. Dito kayo may maano na sa iya. May maano. may magwa-wa. May maano din sa iya. May mga PM na lang ang code mo muna. 500 star. Si RG. Mindes.
Siyempre palagi yan si RJ Mendez nagbibigay. Wala ni Asen. Aray. Yung tamaan na kalablamon sa palako. Tapos nung wala man yung sabor. Si Mikaela, 100 star. Mikaela, 100 star. Dampo lang paro ba yung good morning. Lampriya. 75 stars si Teresa Dacayo. 150 star Nora Tolentino. Dito to rin kape. Wala to mga pita. Dapat may pares to na kape. Doon hindi ko mapilong sa baang sabor sa pinaksiw. Kaya lain niya nga pang paksiw ang akon. Ang ilagay patamaan lang kapanami namin ang mga panakot. Yung wala man yung sabor. May mga Ricardo, may mga ano-ano. May butang asento nga. Aray, ito tayo. Pinakulbaan. Wala mo yan. Daming Risa, hello! Gwapa pa siya. Oo, basta hindi namin ang ako niya dahil kinakaon niya dahil ang sabor. Hindi ko na yung kapiktuhan ng itsura ko. 75 star Jubilin Pilas. Kaya ito ano yung asin ba lang? Ay, ganyan. Mga 20 na luto. Yung pamanggaran-manggaranon, yung timplang, ang itsura nyo doon, mga mangunguma. Dapat magpakto ka mo, yakwan lang. Ano lang ang normal nga luto mo na. Hindi ko pa pala ka, ano pala akot. Lisera Minoscal, 75 star. Nita to malaliwat. Pamukala, butang yung asin. Pertigin na ka sa ilas. Ay, nagari ka mo ka pamanggaran-manggaranon luto. Tapos yung sabor, hindi amo. Uliwat tato. Hindi ko yung gusto sa damdamo ka panakot kung paksew. Paksew lang ginasaya kung iba-iba. Kung katumbal, ibutaan mo lang gina. Butangan na dito asin, kag patis. Pero doon pang manggaron-manggarano, yung mga luto, hindi ko na namigaan niya kay mga kigan ko na ni Mayor. O nagagalit si Mayor. Hintayin natin pinakuluan. Last ay na. Shayo Undaro. Sayo Daro, hello, good morning. Lipat mo na tayo dito sa hamon. Luaya. Magpunti yan. Bubot dyan yan, sige na lang, karoon na lang. Pero ari di ako po, hindi ko di ako mausang. Plastic na rin. Ano pagbakot mo? Puno ba? Ano sa lahat doon? Mga ayo na magkwarta. Puno basura. Sige niya. Umunin lang na. Ignore na, ignore. Hindi na ko magaling. Mute ko na siya. Malas ay gidlaw. Malas ay gidhaw. Kung ulas ay ga. Hindi ko yung kasaho. Gusto ko na yung pinaksiw yung gamala. Hindi ko gusto ng damo sabaw. Tapos, ang saktuan, ano, kay balaan mo na sang sabor, ano, nga para ganyan sa akon. Kay balaan mo sa uma mo ng lasa namin. Hello, watching Angelica Chuan, Katara. Hindi pagpatami naman kapait ga. Ang saktuan, no. Balaan mo ko magluto kasi ang mga pangmanggarano, yung mga timpla-timpla ga, pamayan-mayaman. Mag-a-adjust naman yung lasa mo. Kailangan yan dito sa probinsya dahil medyo may lasa git sa yan, maasin kasi yan na yung masarap sa panlasa namin, lalo na yung nakakatakot na talagang mundo. May mga rally-rally na magpakatatag kayo mga madam. Panahon na para nga iwanan nyo ng mga kasalanan nyo, kung ano mga gusto nyo sa lupa. El Sofia mo, Diyos ko, Ginoo, Merry Christmas, I love you, El Sofia Gomez. Sa akon, madam, daha nga, tag-iya na sila balasang ano, Smile Aesthetic Dental Clinic. Shout out na sa Smile Aesthetic Dental Clinic nga nahamtang sa Camellia Homes, Bacolod City. Timplay ko na kapita kay Paris sa pinamalahan. Namo ni siya, ang totoo niya pinamalahan. Daw kadukot-dukot. Ano ito yung ginawa, lagi ito yung sabor gaya. Doon naglingan ang ulo ko. Good morning, ga. Kain tayo. Headset kasi na. Kasi yung pagkain ng mga bangros, hindi basta-basta. Pagkandro. Kuba na. Kuba ito. Can you check Dino? I-check it Dino. Ang kape, yung kaon ka. Actually, ang iya sabor, hindi iya sabor. Ang sabor niya pinaksyo nga do adobo. Do adobo, ang paksyo. Namit dito sa
Langit na ganyan, tol. Oo. Tao din. Subukan mo lang ito. Naglamit na tuyo-tuyo. Uy, ano ba? Kaon ka mo bala para isa na nakakaon. Yung tinigaan, kano utay, kano kulang naman ang sudaan nyo. Dapat kung magkaon-kaon, hindi kayo dugay-dugay kami katimo-timo. Ka mga manggarano, hindi dahil sa amon, magbugtaw na mo niya. Mga pe kami matinapay-tinapay, malutuhan, dugay-dugay, maluto sudaan. Te, nagdoble ang gastos. Kunaga, dapat kuhan, adlaw ko mabugtaw, alas 10, tapos tigaan na lang rikta. Plus 10 bugtaw ginabay. Pagkatapos, amo na lang na, hindi kayo magbugtaw niya, makatinapay pa kamo mapalaman. Dugay-dugay, maluto ka mo ham, do mga bata mo kamiyor. Pagkaagaya, dapat ang mga bilhin nga baho kalo-kalo, rikta na ba niya aga? Tapos sa bawaan sang kape, namit naman. Dahil palisan kape, ho. Kaon din. Wala, wala ka mo. Ano din? Pero pagkaon kayo kanon yung kaya utay, kulang na ulo. Oo. Giniisa ya, ang sudaan, yung butangan mo lang na iya kanon, di paano na karon. Pinggan na din. Kalala, ako siya mo pagbugtawin nyo. Para at least kung siguro na yung una kaon niya, wala na kamo panumdumon. Kaya hindi na niya bala sa balay na priso. Na kung anong oras makabugtaw inyong ama, kaya ang inyong mga amo mo, kamuras makaon. Yes, to sa prisuhan niya kada bagting makaon. Dire kung ano lang kung una bugtaw, da. Tapos kung daw gutom, da na maliwat. Kaon na kamo da. Kung anong oras ako yung gigising, saka man nila yung oras kakain. Balaan lang lamisa namin ng liit-liit. So maginuto kami na karon. Yung kumakain kayo ba na sa likod ng bahay? Namit doon. Pero itong. Walang gawin ako pa. Ano? Walang gawin. Pa-shout out. I-upload ko kayo ang vlog namin ni Maria Labo kahapon. Binili ko sa ng sapatos. Wow, 3,000 views. Marami ang nanonood ngayon. Domingo. Domingo, sobrang wala obra. Di up. Kain tayo guys. Kain tayo guys. Ay buto mo. Tumba pa akong sulpo. Tapos maluto ang kanin, makain naman kami liwat. Kanin namin bahaw ngayon. Dapat ka magbahaw, kalukaluon yung kung damo-damo. Ano, sa parisan, itlog kag mga amon akong. Tapos ang amon diya kung aga, tinapay kami doon. Baka naman. Kabuling ula ang pagkaaga ho, tapos ham. Pagkatapos makaon naman kami kanon. Ang tinapay kagang kanon, isa lang na, oo. Kinabala ko sila kung gadayet, kamo hindi ka mo magkaon mga tinapay. Kanon na lang, parang mga lawas nyo, pwede mo makapangbaligya kung wala ta kwarta. Karihol, tao ba ako? Yan. Pagido. Kung wala ta kwarta, pwede ta mo pangbugawan sa mga agi. Di paano na karoon mabuyon yun, mga wala pa kamo asawa, mga wanggo na kamo. Makaon mo dahil luto sa lahat sa aga, dahil na palaman sa tinapay, dahil makaon sila kanon. Di kayo wala pa sila kakaon kanon. Tinapay pala, tulaing na matag mo kung ilonggo, kakaon na sanay ko sa ganyan. Pero ang equivalent ng tinapay, kanin rin yan, kaya ako hindi ako yung kumakain ng tinapay. Ngita kay Andrew, diyo. Si Andrew, ginapangita nyo, ato sa ilaban ay puli, naga. Ano? Sabi ni Gregory, ba't itong bakod? Si Maria Labo na umiiyak ngayon. Siyempre, baka uuwi na yung anak niya. Tsaka hindi naman lahat ng oras na pwede kayong magsama ng anak mo. Hindi lahat ng oras na palagi iiyak ka na lang sa mga video mo para ikaw yung ano. No, kailangan minsan maging strong. No, hindi pwede na ang iyak mo yan ang gawin mong sandata para sa buhay mo, para umasinso ka, whatever. Ako umiiyak ako pag masakit yung loob ko, pero pagkatapos tapos. Kasi kahapon si Maria Labo,
Binili ko binigyan ko si JJ ng 500 para sa kanyang laruan. Kumain kami sa Andox. Tapos si Maria Labo, inaanap ko ng sandal. So may sandal naman kumasya sa kanya. Pero hindi ganon kagalante. Tapos binigyan ko siya ng relo. Siyempre may nag-sponsor sa amin ng relo. Binigay ko sa kanya. Dinala ko sa doon sa kaibigan ko. So ngayon malungkot siya kasi yung anak niya uwi na doon sa bundok na si JJ. So sabi ko sa kanya, dapat maging strong. May mga bagay tayo dito sa mundo kahit gaano ka-importante, kahirap, kailangan i-sacrifice. Kasi hindi na yan makakatulong ang lungkot-lungkot ka. Para ano? Kung iiyak ka at saka sabihin mo kawawa ka dahil ikaw ay wala nang kasama, mas makawawa, mas maging kawawa ang buhay natin kung araw-araw magsama tayo na tayong malamon. Anong doon mo, naging preming tinusdakan nyo ka? Mga pikablan. Tatlo sa mga pe. Tapos kung magkalalaot, tama na sa lason, kung si una bugtaw, una lang rekta, kung may lulutuon, para hindi ta magdululungan sa lamisa, kay para lamisa, ta maghawan. Isipa, malaga, good for 4 ang lamisa, namon tibutangan pa kalaha, pinggan, mga pinggan na namon, lagpat pa sa pinggan. Lagpat pa sa pinggan, sa ano, sang, ang tawag nito, malapad pa sa pinggan ng mga ano, hari, at saka mga ano. Tapos may cellphone pa, so hindi kami kasya, dapat dito yung pagkain. First batch, tapos second batch. Kaya kung sabay-sabay maginutok, lalo pa kaliwiti, ako nagbabanggaan. Ako hindi ko yung gusto na may kasama ako yung magkain. Yung katabi ko kasi ano, masikuhan ko gisaya kay kasi yung ano ko ganito ako pa kumain. So sila kaliwiti, ako sila ano tawag sa inyo? Naman? Kung magkautuo ka kung wala. Wala eh. O, kalawiti. Ako kalawiti. Kaya nagbabanggaan yung siko namin. Kaya lit-lit ng lamisa. So, kumakain ka ganyan-ganyan ka. Hello, good morning. Shout out, stay safe and healthy. Good morning. Wing Salazar, Adin Kulda. No? O, sabi nga ni Gregory Batambakan, umiiyak na ngayon si Maria Labo sa kanyang live kasi uuwi na yung anak niya, i-deliver niya na si JJ sa bundok. Pero ako din, kung iisipin ko palagi, bakit ako malulungkot kasi wala dito ang pamilya ko. Nagtatrabaho tayo para sa kanila, so makaluwag-luwag, pabalikin naman. Kasi kung araw-araw lang tayo iiyak, lungkot-lungkot, ano yan? Nakukuha. Anong mapapala mo at saka anong benepisyo niya sa katawan mo, di ba? Nag-dry ang skin mo kasi luha ka ng luha. Okay, sana kung isa kang sirena, kada iyak mo, may lumalabas sa diamante. At saka hindi pwede na ang mga viewers mo, followers mo, pag umiyak ka, naaapektuhan sila. Oo, hindi sila naging masaya. Nawawala yung natural mo na pagkakomedyante, yung nagbibigay ka ng good vibes, no? Kasi hindi nila nagustuhan ng mga iba yung panay kag-iyak. Oh, huwag kang umiyak dyan, Maria Labo. Pumunta ka dito sa akin, mag-vlog tayo. Sakto. Halika dito kay mami mo, Erika Imbang. Kanto di. Mag-videoke tayo, bumili ako ng videokehan kahapon. Alam mo yung videokehan ko, gift ko yun sa sarili ko, dahil. Hello, Chingson, good morning. Minsan sa mga pelikula, tingnan nyo yun sa mga tao. May na-aksidente. Tulad kagabi, may na-aksidente na naman dito sa amin. Ang ulo niya, buka, wasak. Patay to bla. Patay, ganyan, confirm. Base karon mag-imo-imo tan istorya kaya mapili. Guluwa lang dugo nung Ipos ganyan. balanay, nakaot pa. Dito kasi sa amin niya, dahil pag may mga aksidente, hindi pa uso ang marites ya. Aksidente, pag natumba, patay. Dito na rival, maya magulat ka, nagpost sa pamilya, thank you Lord. So i-confirm muna, patay bago nyo sabihin na patay. Kasi makadelikado, mabalikan tayo, mapabarangay tayo, buhay pag tao, pinapatay. May ganyan dito sa amin eh. Mga chismosa ba, namatay si ano ganito, na ba, ano sa ano. Buhay pa pala, so hindi pwede, kailangan i-confirm that certificate niya. Tapos good morning dyan sa aking mga madam, no? So, tulad niyan, pag may mga nagkagulo, may mga sumisigaw, ay! Diyos ko! Iyak ng iyak. Pag mga ganyan, huwag kayong iyak ng iyak siyo ng sigaw kasi hindi yan makakatulong. Magtago na kayo, alam mo may nag-aaway, doon kayo kung singgit-singgit, kamo ganun mga gaga ka mo. Shoutout na sa tumpok-tumpok, ha? Alam na nila may aksidente, sigaw ng sigaw. Pagkatapos hindi naman makakatulong. Imbes na ang bulansya, makalapit agad ang mga riskyo sa inyo, yung mga nangungusyoso kayo, nakala nyo may bigayan ng purpose, nandoon kayo sa gilid ng daan. Anong purpose nyo? Para pa sikip-sikip? Tapos mga piyangak kamo inyo, ya? Nga doon wala makamumigibulig sa tao.
Pag wala kayong matulong dyan, magtabi-tabi. Kayo yung rescuer. Oo. Yung rescuer, hindi makapasok. Pagkatapos kamo yan, naghalay ka piyangak-piyangak, ano kaluluot. Do kamo kuno abing na biktima. Tapos ito naman ang nagaka-aksidente, nga nagapululuga sa motor. Huwag kayong magbumotor at saka mag-drive kung lasing kayo kasi akala nyo kayo yung malakas. Kayo yung matapang. Ang nakapatay si mo, Ido. Ang nakabutang sa propesya, mamamatay ka. Kung ikaw ay nakikipaglaban sa mga demonyo or whatever. Pero kung aso, pangit naman yan na aso ang makapatay sa'yo. Kay mga putyong, makamuhabi nga ganila. Hindi ka mo nagaling kapaturipan sa mga motor nyo. May ara kini ano ka nami magpuga nga matyagan mo doon sa katunto nga daw matyagan mo doon nasunugan balay. Daw na akala mo nasunugan ang bahay kung makapag-drive ng motor, ang ingay-ingay pa ng motor, open pipe. Tapos akala mo kung ano ang emergency. Pagdating niya doon sa kanila, uupo lang yan at manood ng probinsyano. Oo, kamusta na si Lolo Delpin doon. So ganyan, pero slowly but surely. Tapos hindi pa kayo bayad sa mga St. Peter nyo. Wala pa kayong mga advance burial. Maria Mabalis. Sana naman asa. Sana ano ba pa-promote siya mo? Hello, good morning! Sa politician. Good morning, Maria. Hello, good morning. Yes, Maria, Bula na Bales. Na ako'y love karon dayon sa man. Madam, okay lang sa imo ha mag-endorse of politician? Yes, because I'm willing to, Endorse. to endorse, to promote. So, saan yung kamera mo, Day? Day, wala kang kamera? Oh. Okay, good morning. Na ako'y love dire. Good morning, basta ako live yot. Good morning. Ay, madam. Kita mo ito kaya. Napapromote sa politician. Siya nagla ito. Ano, Mindanao. Focus na sa ilaw din na sila ko. Ayaw i-live man lang na. Hello guys, good morning ba? Inday, sudan mo? Paksiw na daw kagaga nga paksiw. Paksiw siya na hindi mo siya malalaman kung paksiw siya kasi napasubrahan po siya sa mga sahog-sahog. So kalabasan niya po na may paksiw na may pagkakalderita, may pagka-adobo. Parang hindi mo ma-feel yung totoong paksiw kasi pag paksiw dapat, lang yan, suka, asin at saka tuyo. Parang ganun lang ba? Tapos dugang malamala na saya. Tapos kung dohana na siya mamala, lagayan mo ng konting mantika. So ito yung paksiw sa ibang mga lugar. So may mga ganito. Pero tayo dito ay nasanay tayo sa normal na paksiw. So gakaon ka, galupa ng utok mo kung anong ginapakaon mo. Iyawan ka pa ka-insindi kung anong flavor hinahanap mo. Parang kaibigan ko, flavor of the month. Shout out ko sa mga kaibigan ko, malapit na January na ngayon, February. Anong ipinaglalaban nyo? Sa susunod na taon, parang, iba naman ang flavor na natikman ko dahil. Pagka susunod na taon, na linggo, iba naman ang flavor na natikman ko dahil kasi hindi ako nakontento. So, siya yung flavor of the month. Oo. Every month po, kanya-kanyang diskarte sa buhay kung anong flavor ang makain. Pero ako po isang flavor ang makain ko dapat dahil. Ang taong mahal ko. Ang flavor, yung aslom-aslom, nagano ka lang to. Hello, Erika! Ramo ba na nagbigay ng star, hindi ko ba lang na sila na shoutout, patawarin niyo po ako, tao lang po ako, madam. Yung mga pangalan niyo, hindi ko nakita. Jipresito Galman, good morning. Yes, tanong po kayo, tanong, para hindi tayo boring. Paulama ko kwarta, Palato Navarro, wala ko kwarta. At saka wag kayong manghiram-hiram sa mga live kasi pangit yan, oo. Pwede kayong humingi, pero kailangan may proseso. Alben at tanin ko. Oo, huwag kayong manghiram-hiram sa mga live kasi pangit yan na maraming mga nakakita. Akala nila nagpapautang ako dito. Pwede kayong humingi, pero huwag kayong maghiram-hiram. Dahil nanghiram din ako dahil. Oo. Dalawa ba Gcash number nyo po nakapin? Salang. Nga ahaw.
1-0 lang punta. 0945378140. Yung mga iba naglalagay ng Gcash, yan sa akin nakapin dito. Errol Imbang. Oo. Pag hindi Errol Imbang, wag niyong padalahan. Bingali, mag 50 star. Pag naglagay ko kayo, nagpadala kayo ng Gcash, tapos hindi Errol Imbang ang lumabas, wag padalahan. Kasi iba, mga dito, nag-aabang lang yan at naglalagay ng mga Gcash nilang mga kulira. Ng mga inatay, ng mga yawa, nga magkamatay. Magtrabaho din kayo, day. At saka sabihin nila, ikaw na lang palagi dinidikasan. So sa tingin nyo, sinong Gcasan? Ako yung humihingi ng sponsor dito sa mga ulam at saka mga para pang mukbang. So mamaya magluluto naman ako ng Ivo na Darna kasi may harap pa ng pispis. Maluto, kuya ga, tutuod, hindi nyo kayo pagpagi sa mga batasan. Anong kilala sa mga Pilipinas? Ano? O, umuwi na si Madam Kilay. Diyos ko, Ginoo ko. Dapat walang... Mahirap. Pag nandito ka na ngayon sa Pilipinas, ang hirap na ngayon bumalik dahil sa ibang bansa. Mark my words, kasi kailangan na natin ngayon isito lang ating mga account, isito lang pamilya natin. Malapit na talaga. Malapit na po matupad ang nakalagay sa propesiya. No? Kaya, kagasabat sa bat, kada ka mo bawal na ano di ho. No, malapit na po ang nakalagay sa propesiya. So, kailangan marunong tayo mangilatis ngayon kung anong mga nang lumalabas sa mga balita, kung totoo o hindi. Pero, i-train natin ang mga self natin kung paano po tayo mag-survive. Kaya, to those who are waiting for the second coming of the Lord, meat eating will be eventually done away. Dapat marunong tayo kumain ng gulay, isda, mga vegetarian, or whatever. Kasi if ever na magkagulo ang mga mundo at wala na tayong matakbuhan at wala na tayong makain kasi ayaw natin magpasakop sa mga nananakop, so hindi tayo magkakaroon ng sustento. Aakyat tayo sa bundok, sasabay tayo sa mga elepante, mga kanggaro, mga kung ano, at kakain tayo ng damo. Kailangan isaanay na natin yung katawan natin na only fruits, grains, nuts, and vegetables. Kasi hindi yan makikita minsan sa city. So kung ikaw ay hindi magpapasakop sa mga nananakop at ikaw ay tatakbo sa ibang lugar at saka sa mga tatakbo sa mga bundok, wala kang makain ng mga isda at saka wala kang makain ng karne, kailangan mong katawan pasanayin sa ubad ng saging. Promise. Kasi nasa ano yan minsan minsan nakalagay yan sa spirit of the prophecy, no? Pag nagbasa kayo dyan, no? Lahat ng tao hahabulin, no? Gagawin silang mga i-persecute or persecution ang tawag niyan. Kasi kailangan mo magpasakop sa mga nananakop at magkakaroon ng New World Order. Kung sino lang yung magkakaroon ng tatak ng laterin ay ang maliligtas. Pero kung hindi ka matatakan, babaygi ka gidya. So pag babaygi ka at saka sayonara ka na dahil hindi ka papayag, akyat ka sa bundok dahil kain ka gulay. So ako sinasanay ko na ang sarili, kuya, na kumakain ako ng gulay. Kilala pa ano si Tal? Yabar, Briga Nadiros. Hui, taga diin na siya. Yun yung sabi ko nga sa inyo, ano daw? Basta manood na lang kayo dyan. Oo. Sa Facebook, Magkakaroon po tayo sa bandang huli pag hindi pa po natapos sa kaguluhan, magkakaroon po tayo minsan ng isang tinatawag na New World Order. So, ganyan yung mga paglilitis. So, sa akin pupunta yung nagbabasa po ako doon sa mga pinapasa din sa akin. So, parang tama din. At saka isang tao lang ang tatayo na bilang isang leader. So, kung hindi ka susunod, bahala ka dyan. Kailangan mo iligtas ang sarili mo kasi hindi ka susunod. So, akyat ka ng bundok. So, wala kang makain na isda at karni. So, sinasanay ko na yung sarili ko na kumain ng mga dahon, talbos. Basta, mag-ano kayo dyan, mag-research kayo, malay nyo. Pulin ko sa Sige, Pulin. Hello, good morning. Hello, Jose Paul Ramos. Belated happy birthday, no? Kagabi nandun kami sa birthday ng friend ko, no? At least kahit papaano, may mga birthday, swerte. No, ang iba, sa mga birthday nila, minsan, kung may ulam sila na masarap, yun na. Pero minsan mga birthday natin, may mga soft drinks, may mga food, maraming inumin, may mga bisita. So, blessed pa rin tayo. Basta ipanalangin natin na maging okay na ang mundo. Dahil sa Maynila ngayon doon, may mga rally-rally, nagtatanong sila sa akin kung ano. Hindi ko po alam kung anong mga nangyayari kasi nandito ako sa
Pilipinas din, pero part ako ng Negros. So hindi ko alam yung mga nangrarally dyan sa Manila kung anong pinaglalaban nila dyan. Pero kailangan na natin manalangin. Kasi yung panalangin ay siyang nagbibigay ng portal sa langit para matapos-tapos itong paghihirap natin. At mabuo na ang sinasabing mabuo na sinasabing kabuuhan ng Dragon Balls. Pag nabuo na yung Dragon Balls at saka tuloy-tuloy na tayo, so magiging tawag niyan? Magiging matiwasay, mag-back to normal tayong lahat. Diyos ko, kaya minsan tumatagal ang proseso kasi sa mga matitigas ang ulo. Ang pira ngayon yun ay pira lang na yun ay. Isipin natin palagi kung paano tayo maka-survive sa mga pagkain natin araw-araw. At saka saan aabot ang buhay natin, saan aabot ang lakas natin. Kaya nga sabi ko sa inyo, kung sino yung mga leader nyo, dapat siguraduhin yung leader nyo ipagtanggol kayo. Huwag nyo palaging piliin yung mga leader lang pagkatapos, kawawa yung mga tao sa likod nyo. Diba? Tingnan nyo talaga ang mga kung tayo ay mawawala dito, ang mga pinili nating leader, makakatulong sa ating mga new generation, sa mga abata, na mga maliliit pa, sa mga apo natin. Tayo ay mawawala lang niya dito, day. Nakatikim na tayo ng masarap na buhay. Nakatikim na tayo ng langit, pero impyerno pala. Nakatikim na tayo na parang impyerno, pero langit pala. So sila, magsisimula pa lang. So tayo ay, kung ano tinanim natin yan, ang kakainin ng mga apo natin. Kung ano ang mga ipinanggas natin, ano yung mga ginawa natin, kung ano mga investment natin, yan ako kukunin ng mga bata sa susunod na henerasyon. So kailangan be wise sa mga leader natin, kung sino yung ilagay natin na leader. Dapat may mga pakinabang ang mga susunod na mga henerasyon, mga bata. Hindi yung mga palagi na lang, ay siya yung idol ko, siya yung iboboto ko. Selfish ka. Tingnan mo dapat kung paano ba yan kaiboto mo siya, kasi matutulungan niya yung mga bata ngayon, yung mga nagsisimula pa lang sa elementary. So hindi natin alam kung tayo ay haba ang buhay dito o abot ba tayo ng 200 years, 600 years. Tapos kung pinili mo maling liderato, corrupt, pagsasuffer din yung mga bata na ngayon hindi pa na-circum yan. Pagkatapos, pag nag-edad ng 15, magsasuffer na sila, ang dami na nilang pagdadaanan at saka kasi ganito maghihirap na sila. Pero kung maganda ang leader na pinili mo, benepisyo natin ngayon ng may mga edad-edad papunta sa mga bata. Oo, kaya itapalan ka lang dyan ng pira. Oo, tapalan na yung mukha ng 500, siya na agad mag-register sa utak mo. Kailangan nyo ipiliin nyo, dahil be wise na ngayon. Kung sino yung gusto mo, gustuhin mo. At saka kung sino yung nagbibigay, tanggapin mo. Tapos kung sino yung nasa puso mo, isulat mo. Kung sino yung sa puso mo, isulat mo sa malinis na papel. Tapos ipadala mo ang pangalan niya sa Sikihor. Pakulam mo. Shout out dyan, hindi porket na bumubuto na tayo, akala natin tayo na. Kasi sabihin lang ng isang tao, ay bigyan kita ng 1,000, ako iboto mo, ay ang bait niya, nabigay ng 1,000. Pero alam mo naman, ang 1,000 na yon, 1,000 lang yun sa isang tao, kukunin niya rin sa iyo 1,000,000. Mamuhunan lang talaga. So, kailangan tingnan yung mga ganyan. Dahil kung ano bang kahihinatnan ng ating mundo sa mga taong iiwan natin at iasa natin ang ating sanlibutan sa kanya. Iasa natin ang ating mga, tawag niyo tan? Iasa natin sa isang tao na alam natin na hindi niya kaya panindigan. O doon kayo sa mga taong ipaglaban tayo. Kaya tayong ipagtanggol sa mga masasamang elemento. Si Ginger. Hala, Ginger! Ayan naman si Ginger. Ginger Potts Realisa, good morning. Love you, Erika Imbang. Make me smile and happy. Good morning, Day. Madam, nag-lecture ako dito, madam. Kasi nag-research ako kagabi. Marami nagpi-PM sa akin. Marami nagsisend sa akin ng mga ganito. Para natatakot din ako sa nangyayari sa sanlibutan at saka sa mundo. Kasi kung iisipin mo talaga parang sikan kaming na rin ang mga bagyo na dumating. Feeling mo kung ikaw ay palaging nagbabasa ng Bible, masabi mo parang totoo. Yung nakalagay sa Revelation. So pag nakita mo naman sa mga balita at saka may nagsisend sa iyo ng mga ganito, ganyan, parang totoo din. Kaya sabi ko, iligtas na lang natin mga kaluluwa natin. At saka kung sino naman yung mga leader na pipiliin natin,
Kailangan pabor din sa mga susunod na henerasyon, sa mga bata. Kasi pag tayo namatay, may mga bata ang matitira. So kung maganda yung itinanim natin at saka maganda yung mga naiwan natin, sila ang makabenepisyo noon. So kung hindi maganda, kung buhaya ang iniloklok natin, maapektuhan ng mga bata, day. Mawawala sila sa, sa sistema na, na kailangan pangalagaan sila ng mga taong ganyan. Hello, good morning! Natakot man ko nito dayo. Natakot ako, may mga rally-rally, magkakaroon na naman daw ng lockdown. Minsan kung ano pinapasa sa iyo, ikaw yung tumatanggap, parang ikaw pa yung natakot. Yung nagpasa, parang normal lang talaga yung utak niya. Kasi ikaw ang tagasala. Lalo ng mga minsan, mga animal, mga kulira, nagpapasa-pasa sa iyo mga madaling araw ng mga chain message na yan. Ipasa mo rin yan sa 10 na tao. Dahil kakarmahin ka ng 5 doble-doble. Karma ang darating sa'yo kung hindi mo ipasa sa 50 na tao. Yung tipo na umihi ka lang, tapos tinignan mo yung cellphone mo, may mensahe kang narinig. Pagkatapos, sabihin niya, ipasa mo sa 50 na tao. Kasi kung hindi mo ipasa, magkakaroon ng karma. Baba na messenger mo sa bintana daw pa sa akin. Ang tanong ko, ikaw yan nagpasa ya, ligtas ang pinasahan mo yung makarma. If ever na wala akong load at mapasahan ko 5 tao lang, walang signal. Tapos siya, ako yung makakarma dito kasi ako yung pinasahan mo. May mga ganyan ng mga animal, ng mga kulira, huwag kayong pasapasa ng ganyan. Imbes na ipangpasa yung sa mga messenger, yung mga prayer o kaya mga nangyayari, mga memory verse galing Bible, yung mga dyan, mga text niyan. Magpapasa ng mga nananakot na may mga diwindi na may mga nahawak-hawak na pera dyan. Isi-share nila sa wall nila. Kasi, kung hindi mo isi-share, wala kang swerte. Yung may mga tawag din, mga dwarfism, yun. Tapos ako hindi ko yan naniwala. Pag dumaan, bakit ko pa i-share? Bakit hindi nyo kaya kailangan ilagay yung mga prayer na lang, ng mga panalangin para at least kahit papaano ang tao mailigtas. Manakot ang mga animal. Tapos may tumatawag din ng mga manluloko ng mga mayaman na daw ito. Ako si attorney, ganito, ganyan. Ang iyong SIM nanalo ng 500 pesos. Ikaw ang napili ng aming raffle. Magpadala ka dito ng 1,500 load. Tatawagan kita agad. Napakabubo naman yan ng mga style. O yan yung sabi ko sa inyo, mga budol-budol at saka mga scammer na bubo. Alam mo yung mga tao kayo, sigurista na. Ako, sabihin niya sa akin, nanalo ka ng 500,000. Ikaw ang napili namin sa aming raffle. Paano ako manalo dyan na wala akong sinalihan? Hindi nga ako nanalo na lahat ng ticket dito na mga parapol-rapol, hindi nga ako nanalo. 10 na ticket ang binili ko, sa'yo pa na wala akong binili dyan. Tapos magpadala daw ako ng pira. Para daw maklaim ko yun. Tinawagan ko dahil sabi ko, Sir, thank you so much, sir. Oo, i-deposit mo na ngayon para ma-process na ako si attorney, ganito, ganyan. Sabi ko, sir, ibawas mo na lang dyan sa panalunan ko. Tapos yung sobra, ipadala mo dito sa akin. Attorney ka, wala kang pira? At saka attorney ka, bobo ka? Shout out ka sa mga ganyan, ha? Magtrabaho, kayo magloko kayo sa kapwa nyo. Ang mga animal ko din na mga kakilala, nanalo, tatalon-talon. Ay, salamat din, nanalo ako, day. Pati mga kapitbahay niya, tinignan kung sa bandang huli, para pike, pala wala palang napanalunan siya. Gaga. Shout out ka sa mga scammer na ganyan. Huwag kayo maniwala dyan sa mga SIM nyo na napili, ha? May mga taong ganyan, magpadala ng mga nananakot na mga, tawag, chain message yan. No? Imbes ipadalangin nyo yan, tapos gawin yung panalangin, ika-face nyo, tapos isend nyo sa mga messenger ng mga kaibigan nyo para kahit papaano, ang hindi marunong manalangin, matuto. May mga tao na hindi marunong manalangin, pero grabe kumain. Hindi marunong manalangin, pero grabe mag-take home. Yung tipo na sa party-party. Dahil manalangin ka na, day. Ikaw na mag-lead ng prayer. Ay, hindi ko dahil marunong, nahiya, kuya. Mayo ko sa mga panalangin, nahiya kayo. Pero sa mga pangluloko at pang-alis pusta sa kapwa nyo, wala kayong nahiya. Tingnan mo yung grabe lumamo ng balat ng litson. Sinaslice pala yung balat ng litson. Hinihila niya na. Pero sa kanina, magpanalangin, ay hindi ko na marunong, dahil nahiyagid ako. Ikaw lang na ikaw. Magtulakan, pero pag natapos na kumain, ayan, mabilis pa sila skidlat. Kumuha ng plastic at mag-takihomi.
Member kayo ng take home, may kumain na kayo take home, may pa kayo take home. Real talk to, wag kayo magalit ha, kasi ginagawa ko rin yan. Hindi lang naman ako dito ang gumagawa niyan, marami. Sabihin nila, hindi ko ito maubos, dalhin ko na lang sa pamilya. Ay, Diyos ko, mahiya-hiya man kayo na yun. Uy, kumain kayo, take home ka pa, yung tawag niyan, takihumi. Sa Ilonggo, puchiko. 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 Shout out sa mga takihumi at ikhom. Tapos sa Ilonggo, nasa puchiko. Hindi porket na grabe na kayo manalangin, ligtas na din kayo at saka magaling kayo magpanalangin. No, kailangan na sa puso din panalangin. Pero kailangan, dahil matuto kayo manalangin, dahil. Kasi on the spot, minsan, so kung wala talagang kung walang Diyos ko, sa 30 na tao, nagtulakan na, ikaw na mag-lead ng prayer. Kung wala pa ako doon, wala. Hindi magsisimula ang lahat. Wala kasi may magpanalangin, may puro talaga nahiya. Kasi ko ako na nga, maliit na bagay, Lord Jesus, thank you sa mga pagkain na ito, lahat ng mga bisita dito, i-bless nyo po, na mabusog po sila. At saka siyempre sa panalangin ko po, sana po mahiya-iya sila, na wag na lang sila magdala pa uwi kasi nakakain. So minsan ang sarap din isama sa panalangin para hindi na sila magdala. Pero hindi mo maiwasan. Yung iba talaga, doon mga sungak-sungak, may salad, may spaghetti, iimpon-impon na nila. Okay, hindi man lang na nila maubos. Kuha ka ng salad. Tapos kuha ka naman to, isa naman, do ipang mixla mo, ang mga cake, galinapta sa imo pinggan. Shout out taga Saudi Arabia, si GR, no? Dailinda Aguirre, no? Rakintin Cervantes, shout out. Marcos Koy, madam, patilawa kog pis-pis mo nga pa-shout out. Yes, magluto ako mamayag, pis-pis. Maluto kog Yvonne Adorna. Sa mga nagsabi sa akin na pagkapangit doon ng mga ulam ko, huyo. Kung sa tingin mo hindi masarap, ikakainin ko pa yan. Ganito lang ako yung itsura ko yan, pero may taste ang aking panglasa. May mga sabon yung ginaluto ko. Ang flavor yung sabon. Gabukal-bukal. Shout out yan sa mga kaibigan ko, ha? Hindi marunong manalangin. Dapat marunong kayo yung manalangin. Ang mga mayaman nga marunong manalangin. Kayo pa ng mga mahirap din kayo tulad ko. Ang mga maganda marunong manalangin. Kaya binibless, gumaganda. Ang mga pangit, pinsan at saka mga babaho ang hininga. Na kung na walang mga na mga walang korte ang katawan, hindi pa marunong manalangin. Pag hindi maganda, at saka walang korte ang katawan, at saka hindi ka mayaman, more prayer